Hi mga amore! So ready na ba kayo matuto mag-edit ng photos para magkaroon ng dripping effect? If yes, so let's begin. Siyempre, kailangan meron muna kayo ng PicsArt na app. So kung wala pa, kailangan nyo mag-install. So once nakapag-install na kayo, click natin yung PicsArt. And then yung plus sign sa baba. Then all photos. Pili lang tayo ng photo na gusto nyo i-edit. Make sure lang na malinaw siya. So ito yung napili ko. And then tools yung nasa baba, yung free crop, and then yung person na nasa baba. Okay, so laging lang siya. So once okay na siya, makikita nyo naman na nagkaroon ng difference, medyo naging orange. So click natin yung erase. So binubura nyo yung selection na hindi natin kailangan. And then yung arrow sa taas. So, yan. Although makikita nyo, medyo may mga konting labis, pero okay lang yan. Pwede pa na natin siyang ma-edit later. So, then save. Just to make sure na save yung ating nagagawa. And then yung effects or yung FX na nasa baba. Yan. So, make sure lang na nakatapat siya sa magic. So, nakatapat na siya. And then yung undead. Click natin. So, yan. Magiging ganito ang itsura niya. And then, click ulit natin yung undead para ma-adjust naman natin yung fade niya. So, in this case, siguro mga 75 lang. And then, click natin yung tatlong circle sa baba para ma-erase naman natin yung mga ilang unnecessary sa mukha natin. Face lang, para hindi naman masyadong obvious na. Super edited. Yung part lang na gusto natin tanggalin. And then, apply or yung check sa bandang upper right. And then, under pa rin ang effects at magic, hanapin natin ang Badlands. Yan. So, adjust ulit natin yung fade. 50, 55. So, okay na yan. And then, apply ulit or yung check ulit doon sa taas. And then yung arrow para ma-save ulit yung ginawa natin. Then save. Mapupunta na siya sa gallery natin. And then after that, sa PicsArt ulit tayo. So yung plus sign ulit. Hanapin naman natin yung background sa bandang baba. Yan, color background. So piliin natin yung white. Okay, so mag-add na tayo ulit ng photo, yung inedit natin kanina. So, ito, add. And then, adjust natin yung size. Okay, pag na-adjust na natin yung size, apply, or yung check ulit dun sa upper right, para lalagyan na natin siya ng dripping. And then, sticker sa baba, click natin. And then, dripping. Usually, given naman siya. Pero, pwede ka rin naman mag-search. So, dito, pwede mo siyang i-adjust horizontally at saka vertically. So, there. And then, i-blend muna natin para saka na natin ma-adjust later on. And then, click natin yung lighten. Ayan. So, kung makikita nyo, kita pa yung kamay ko. So, pwede natin siyang i-adjust. Once final na yung pag-adjust natin, i-apply na natin and then save. So, once na-save na natin siya, done. Yan. So, punta naman tayo dun sa background eraser. Android kasi yung phone ko, so kailangan natin ng another app para mabura natin yung white na background. So, ito yung in-install ko na background eraser. So, load natin yung photo na inedit natin na may dripping na. Yan. So, lagay natin siya dyan. And then, pwede rin natin siyang i-crop para mas ma-adjust natin yung size. Okay. Then, done. Yan. So, once okay na siya, i-click natin sa part na i-erase natin, which is yung white na background. Click natin yung auto. And then, i-drag natin itong maliit na red para automatic na tanggalin niya yung white na part. So, dahil medyo may mga labis-labis pa nga siya na konti,
pwede natin siyang i-manual repair. So, i-click lang natin sa part na to. So, actually, pwede siyang i-adjust. Kung makikita nyo yung red na yan yung buntot. Diyan natin siya pwedeng hawakan. Yun yung eraser na cursor offset na makikita mo sa taas. And then, yung size naman ng pinakang eraser, yung nandito sa manual size. Pwede mo siyang palakihin, paliitin. So, dito, pwede mo siyang manually i-erase yung mga nakalagos niya para mas magandang tingnan. Manually i-erase natin. So, once done na, click natin yung done. So, yan na siya. Then, save na. Okay, finish. And then, balik tayo sa PicsArt. Then, plus sign ulit. I-add natin yung photo na background. So, ito yung na-research ko. Siyempre, violet. Favorite color ko. And then, mag-add tayo ng photo na in-edit natin kanina na tinanggalan natin ng background na white. So, adjust lang natin siya. Size, zoom in, zoom out. Then, center lang natin siya. Then, yan. So, apply pag okay na. Then, add tayo ng sticker. So, dito pwede kayo mag-search kung anong gusto niyo. So, pero may mga given naman na dito. Like, flower crown, ganyan. Okay, so let's say ito yung napili natin. So, click lang natin. And then, adjust lang natin siya dito sa taas. So, once done na, apply ulit natin. Yan, so pwede pa rin tayo magdagdag na ibang sticker. Ito. So, parang lalagyan ko siya ng bilog. So, adjust ko lang yung size niya. So, pwedeng pahaba. Pwede mo rin siyang i-adjust. Yan. And then, apply mo na. Then, pwede ka rin mag-add ng text. Yan. Yung nag-try ko na kanina kaya andyan na siya. So, ito yung name ng aking YouTube channel. Pwede mo rin siyang i-adjust ang font. So, ang pipiliin kong font ay ito. Yan. And then, adjust lang natin yung color. Okay, na this pink and combination of pink and aquamarine blue. There. Just ng konti. So, duplicate na lang natin. Ito na sa taas. Duplicate. Para din sa second name naman ng aking YouTube channel. Ang amore. Yan. Okay. Ako pa rin siyang dagdagan ng name ko. Which is Joy. Ibahin ulit natin ng font. Yan. So, adjust mo lang siya. Tapos, pwede mo din siyang i-bend. Para, kumbaga, ma-adjust mo siya accordingly dun sa mong paglagyan. So, there. And then, apply. And then, save. Yung arrow ulit sa taas. Save. And then, done. Okay, so that's it. Thank you for watching.